Samantala, mga ongoing at planong proyekto po sa Dagupan City sa taong 2026 inilatag sa ika-100 accomplishment report ng Administrasyong Fernandez. Para sa detalye kasama natin, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ngayong araw ng Miyerkules, October 29, hinirang ang ika-100 araw ng administrasyon ni Mayor Belen T. Fernandez dito sa CSI Stadia sa Dagupan City. Bukod sa mga natapos na proyekto at reforma, inilatag din ang mga plano sa mga susunod na araw ng administrasyon. Binigyang diin sa aktibidad ang mga proyektong isinagawa sa loob ng higit 3 buwan para sa infrastruktura, kalusugan, kalinisan, kalamidad, pinansyal at edukasyon na nakatuon sa isinusulong na programang Pamilya sa Tahanan. Mga kababayan, ang isa sa pinakamalaking laban sa Dagupan ay laban sa baha. Kaya bawat hagbang na ginagawa natin ay nakatuon sa pagprotekta sa tahanan ng pamilya. Bukod dito, inihayag din ang ongoing at planong mga proyekto sa lungsod katulad ng pagpapaigting ng PNP Dagupan. So, ang magandang balita ngayon, ang PNP Dagupan ay upgraded na. Salamat sa Sangguniang Panlunsod sa inyong support. Ihayag muli ng alkalde ang pinakaunang pagkakataon na mabilis na aprubahan ang annual budget ng lungsod sa loob lamang 2 linggo matapos ihain ng Local Development Council noong Setyembre 30 at aprobado na noong Oktubre 14. Nasa 1.8 bilyong piso ang nilagdaang annual budget ng Dagupan City sa 2026. Binalikan muli ni Fernandez ang 238,154,732 na pondong nasayang umano mula Hulyo 2019 hanggang Hunyo 2022 dahil sa umano'y highly irregular, abandoned at defective na mga proyekto. Samantala, nagkakaroon na ng preparasyon ng administrasyon para sa 30 na proyekto mula sa Program of Works ng Supplemental Budget para sa taong 2026. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM News. IFM News. IFM